nasa edge? Sino may nasa edge? Garawan! It's me, Christine, and Jeo. So guys, padong dahil sa Tanaw kay Mato may ila Rose Ann. Padong may ila Rose Ann. Sama niyo ang kauban. Hello vlog! Welcome to my guys. Ano ni si Kuya. Ato ni upload sa YouTube channel ni Kuya kay Wako yun. So mauna to. Iba. Shit, iba. Kinanaisan nindot kayo. So daghan kayo me. Naa sa likod ang uban. Ay makita gada o gitar. O di ba? Kay mga banda ning uban namong kauban. So good luck namo. Inig-abot ra yung vlog balik. Bye-bye. It's my life now or never. Nothing's gonna live forever. It's my babaeng wala na, simple lang pero grabe may gugma. Bisag laagan sa mukan sa baan kung asa ang lingaw wala ka sa atasan. Pero wait lang, gusto mo magkuyog ta. Isa nagkaroon ng kita lang duhawa. Magkuy sa kinanong mahalon na butang. Pero tanang oras ko para sa imo lang. Basin niya katingala ka kung feeling close ko sa imo ha. Nga nilak yun din ko wala na friendly peace akin sa ba o asa pa man ka. Kay huwag ganahan ka magkuyog lang duha. Bisag asa lang, bisag asa lang. Basta naang ka sa ako o hirap. Bisag asa lang, bisag asa lang. Hindi ka mamaiba, hindi ka mamaiba sa babaeng wala na. Hindi ka mamaiba, hindi ka mamaiba sa babaeng wala na. Ipakiyong sa istorya sa uban. Ilas mo sa masuya upang walang saging, basta labing, pinag-caring. Gusto pagingon sa uban o nasyuming ko. Kung ako lang ginasirisawan mo, hindi ka mamahal kung pilion mo. Kaya kung nabitaw ko, ihagong tanan para lang ikaw ang makauban ko. Sino matinala ka kung feeling close, please leave mo. Nalinag yun ang wala na friendly peace akin sa ba o asa pa man ka. Kay huwag ganahan ka lang duha. Bisag asa lang, bisag asa lang. Basta naang ka sa ako o hirap. Bisag asa lang, bisag asa lang. Hindi ka mamaiba, hindi ka mamaiba sa babaeng wala na. Hindi ka mamaiba, hindi ka mamaiba sa babaeng wala na. Guys, so dian namin, iabot nami sa ila Rose Ann sa Danau, Bohol. So padong mi sa ila ha. Padong mi ato sa ila karon. Ang kauban si Tilay din si Mayin niya. Ang mga tabarkads. So mo to padong mi ila Rose Ann. Muli na po may padong. Muli na po ni padong. So kani din nga video is upload sa kuan. I-upload sa YouTube video ay YouTube channel ni Kuya. Kanya na, bye. Hi. So dian nami sa ila Rose Ann. Yeah. Nindot kayo ang view jud, promise. Tanaw sa likod niyo. Tara mo ta, basketballan ta. Nindot. Uy, tara, basketballan ta. Tanaw sa imo. Blue. Haba. Kanang blue na na. Uy. So
So, di ako sa ibabaw. Doon sila sa ubos. Sila ni Kuya. So, moto, niya ni Mikay, maligo ang taog. Unsa ra ganito nga, datong kuan kuya, kato atong kaliguan kuya? Ha? Unsa ra ito nga, datong kaliguan na to? Tubig dako. Mga ligo may og, tubig dako. So, dako sa ibabaw, nice kayo ang hangin, nindot kayo. Actually, mura ni siya kahoy, gibutangan raog, kuranan. Habog ni siya kayo, so hadlo kayo og matagak. So, ba dito si Stella, wa siya na-enjoy kay arang kulbaan niya. Siya ganahan og na siya fear of heights. Siya fear of heights. So, nya na lang og picture sabi kay nindot kayo ang view. Bye-bye. What's up everyone? So where we are right now. So we're here in the Hi po. Nandito po kami sa pinakabuntod ng buntod ng buntod. Oh my god, there's an animal. Taka may magkuhan dani may day. Na may dinap baka. Awa. Wigi sa gapuwa. Yun sa man. Oh shit, ang lubot gapuwa. Patay so lubot ron. Ay sa iyo bus. Ako blabi. Ako be. Hi. So hi guys, so dai mi sa puntod habog karon. As you can see, it's very habog. So very nice. Oh my god. Heights again. Ato may ginja dito, to mo gumida dito ginja. Di mang. Bijoy baka bijoy. Mugo ko dapat sa puwalay. Quiet. Sugsugoy buong. Mabuli mo na. Tampo ka gahilabtan ba di pug. Ano hoy? Clear na. Ay, kuya! Yawa! Kuya! Yawa! Pag-iyan! Kuya kayo buo. Ayaw! Oh my god! Dali, kulingam. Punta dito. Okay. Kubaan. Kaihi ko gamay bites. Uy, halala. Oh shit! Oh, nagumba lang chinilas. Oh my god. Guys. Afraid. Oh my god, ang taas niya, oo, diba? Nasa kami. Hi, ano sila? End of the world. Oh, here we are. Bijoy sa ko pala mo dagang ko padung anto. Okay. I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. Here we are again. God, so high. Init ba dyan? My God! I can see the green. It's very green. It's very high. As you can... Yeah! Oh my, I love the view. Yeah. I just love the view. Oh my god. Dito na nasa edge namin, nasa edge. Garawan. Hi guys. So, Manguli manguli namin. Uy, kulira. Uy, ayaw ni kulira may pangkuhan. Nagsugas. Wa na ni mabili na. Ano puro ni edit puro kulir naman yung video. Alam man be. Oh my god, what's that? What's that? Oh my god. Hi guys.
Welcome to my vlog. Hi guys. Uy, pistola. Hi vlog, welcome to my guys. So, patong namin mauli uli. nami kay you know. Ipangita namin, gising-gising kita namin nga mauli namin. Oh, tara gising-kita namin sa mga Tuba. oh, manguli na lagi me. Para manggus, manguli na me. Sabo ano? Yung taga-highway sa baan. May tala mo pa sa bukid. Oh my god, gani man jud ni. Hala ni buko. Oh my god, kita mo. Oh my god, di ba nice? Dan na kay lubong. Buho ra gani na nice. Oh, na kay sa buho. Jawa bidyo. Siguro usar ako kuha nga natarong nga video. Puro na kulira. Hala ka na, napod si Jagatan. Oh, napod, pakita mo na ako. I was busy thinking about boys. Oh, maulit na niya ako, guys. I was busy dreaming about boys. Okay lah. Hi guys. Ila sila ni ay. For the vlog lang. Ila din sila. For the vlog lang. For the vlog lang. Asa naman tong turugay dali? Ya, tong turugay dali. Kaya pas kuan. Si Adoy. Hi, bro. What's up? Jin na feeling 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実